Game. Successful. SUCCEFUL. Ano naman? Occupation. OPP. Double C. Ito ba? Ayan, trabaho. OQ. Ay, OCCUPATION. O, ulitin. Occupation. Walang tinginan. OCCR. U. Ayan, Ay, o. U. U. P PATION. O, ilan ang letter A sa occupation? Ilan? Isa. Ilan ang double C? Dalawa. Pang ilan yung letter I sa occupation? Pang ilan sa huli? Sa hulihan, pang ilan sa hulihan? Pangatlo. Pangatlo. Anong letter ang nasa hulihan ng occupation? Hulihan. Letter N. Ano ang unang letter sa occupation? O. Ang nasa unahan ng occupation, letter O. O ano yung pangalawang letra? Letter C. Very good. Ilan ang letter P sa occupation? Sa Pang ilan yon? dalawa. Up. Pang-apat, letter U yun na. Tingnan mo, yung O number 1. O panlima. Ang dalawa. Yung letter T, pang ilan sa occupation? Letter T. Bilangin ng tama. Seven. Pang 7. Very good.